Pamili na muna ako ng ano, mga paninda dito sa tindahan namin. Grocery. Yan. Ito. Wala nang laman oh. Ito na lang yung laman ng tindahan. Ito lang muna yung vlog natin. So wala pa tayong gawa. Yan. Kunti na lang kasi yung laman. Kaya namili na naman. Yan. Tapos mag-ayos dito sa loob. Mapuhunan na yung paninda ngayon. Ganyan lang karami nabili. Halagang 4K. Sigarilyo. Alas 12 na ba? Alas 12 na? Hindi ko wait lang. No. Muling dati. Siyempre, first in, first out. Lucky me. Diyan. Yeah.
Thanks. Anim. 5. Right. Ano sa'yo? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Lock tayo yun na. Parang ulit. Ready pa panoodin. Panoodin natin mga makakatawa. Ano ba yun ang tanong ako? Yes. Ayun to. Seven. That's what you get for turning off my cocoa melon. Let's go for Seven. Nakatunta nga yung bagito. Dalawa. Basic. Say sorry, Kim. Say sorry, Kim. I'm so sorry, ikaw just na. Ha? Sorry niyo. Hi, guys. Kombi. Frutis, saan? Posporo. Dalawa. Dito. Extreme. Long bingo.
Birthday. 2468. 2468. Dilata. Lucky 7. Century. Oo lang. Alawa. Ito. Century. Kamera yan. Mahali. Ito po kung mahali. Itong mali kamera. Yung mahali eh. 43 yan. 43. Ito 2 ulan. 27. 27. Ano sabi? Minchado, adobo, calderito, apretada. Ano? Ano sa tumal? Apretada. Apretada. Kailan ni? 27. 7. Wow, ulam. Suka. Suka. Taas mo na lang. Ha? Taas. Ito muna. Bakit? Kaya sukar mo itaas. Yung mga bar, ganito lang wala yung mga vlog ko ngayon. Kung ano lang yung mga magawa-gawa. At least may upload. Saan ito po? Drinking straw. Drinking straw. Yan! Sisi. Dito pala tayo galing. Dito ako dati nagtatrabaho. Lahat kami dito. Nacho. Ito, Plumber. Magka isang ano lang to. Yakult me. Yan. 5. Kaya ito 5. 50. Ha? 250. 5 po. Ayan, may nagtiligan na Yakult. Ito muna. Ano po yung 5? 50. Malamig pa yun. Malamig. Wolf. Bigay ka agad sa rip. Lagay natin sa chiller para mabilis lumamig. Alak, marami pa lang alak. Wala na, sigara dito. Wala puti. Wala.
Ayan. Grabe yung init ngayong panahon. At wala na yung ulan-ulan. Yan, init na naman. Ayan o, sa labas init. At ayan, medyo nagkalaman naman ulit yung tindahan ko. Silang araw di ako nakapamalingki. Si busy nga. Yan, mamaya ipagsasabit ko na yan. Inon ako muna tong mga sabon, mga dilata. Yan, soft drinks. Ano sa'yo? Yan, may bibili. Ice water. Pera. Dalang ice water. Di pa pa din ano. Ganong maagno. Yan na yan. Ice water. Mabilis maubos yung ice water namin. Kasi malapit kami sa court. Yung yelo nga, wala na naman. Nung isang gabi, puno yan. Ngayon, ubos na. Magkagawa na naman ako. Kasi kahapon, television, may mga naganda, may mga nag-inom. Yung yelo, bilis na ubos. Yung alak ko nga, kung lang natira. Ito. At ayusin ko itong mga sitsiriya. At ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko na to. Mga ganyan lang muna yung vlog natin habang wala pa kaming trabaho. At sana supportan nyo pa rin po yung channel ko, channel namin, kahit mga ganyan lang yung vlog namin. At maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Alright, bye bye.